If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news, and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community. Good morning na naman guys. Andito na naman tayo sa kusina ni Merasol. Magpe-prepare na naman tayo ng mga madali ang galawan dito guys. Ang piniprepare ko guys ay udong. Ito ay lulutuin natin with sardinas. At mayroon pa tayong natitirang mga sahog para sa ating fresh vegetable salad. Yun din ay ating i-prepare para naman meron tayong gulay. Ito kasi guys, udong lang at saka yung tinapa ang tinatawag sa amin dito. Gigisahin natin to at lagyan natin ng sabaw para naman itong ating nagtatrabaho ay magkaroon ng sabaw. At meron din tayong fresh vegetable salad. Ito guys, tunghayan nyo ako at ako'y magluluto na. Una ay nilagyan ko ng tubig na mainit ang udong para naman ay madalian tayong makapagluto. Sa unang nakikita nyo sa video guys, mayroon tayong kaldero na maitim. Yun ay ating nilagaan ng itlog. Isasama natin doon sa ating fresh vegetable salad. Pinainit na natin ang ating kawali guys para ay mag-umpisa na tayong magluto. Nagsalin muna tayo ng oil dito. Yan, mainit na ang kawali guys at mag-umpisa na tayong maglagay ng oil. Ito i-prepare na natin ang ating mga ricados na unang gigisahin. Umpisa na nating magisa ng ating mga lamas. Ito't mainit na ang ating kawali. Yan no. Isuti lang natin ito hanggang sa maging golden brown at pwede na nating lagyan ng mga pampalasa. Pati na rin ang ating sardinas, ilagay na natin. Yan ang tinatawag namin dito na tinapa. Sa Bisaya ay tinapa, yung nasa lata. Sa nakikita nyo guys, ito'y binuhos ko na ang ating sardinas. Yun o. Lagyan na natin ng mga pampasarap, dagdag lasa. Huwag na lang nating damihan ng asin. Baka umalat na dahil templado na itong sardinas natin. Depende na rin mamaya. Baka magdagdag din tayo dahil doon sa tubig na ating inilagay sa ating udong. Baka tumabang. Kaya pwede na nating dagdagan. Ayan, dinagdagan natin ng mainit na tubig. Tikman natin kung okay na siya. Ito at ginarnish na natin doon sa ating salad yung ating itlog na nilaga. At i-mix lang natin guys. Lagyan na natin yan ng mga mayonnaise. At meron na din yang paminta. At meron na din yang asin. Naka-prepare na ang ating mesa at para makapag-umpisa na tayo na kumain. Ayan guys, nakakain na tayong lahat sa tanghalian. Makikita natin sa lahat ng aking mga video, talagang ako'y huling nakakaupo sa mesa. Yan talaga ang mga mama, ang mga mother. Siya talaga ang huling umuupo sa hapagkainan. Instinct na yan ng ina talaga ng tahanan ay aasikasuhin lahat na may nakaready na at para makakain na. At napakasarap sa pakiramdam ng isang ina na ang kanyang pamilya na inaalagaan ay
kompletong kumakain sabay-sabay sa mesa. Ganyan talaga ang isang pamilyang Pilipino. Mag-comment kayo dyan kung nakarelate kayo at i-share ninyo ang video ito at i-like nyo rin at sana i-press ninyo ang bell button para sa mga bagong kaganapan sa channel na ito, Pinoy Rob YouTube channel. Maraming salamat po sa inyong pagtunghay sa aming mga vlog. If you find this segment informative, please click the thumbs up button and subscribe to stay updated with our latest news and share this broadcast to your friends and family. Your support helps us keep you informed. Help us get our first 10,000 subscribers. Your engagement matters. Liking, sharing, and subscribing to our content not only helps more people discover the important stories we bring you, but also supports our team's hard work. It boosts our visibility in the algorithm, making it easier for others to find ways to stay informed. Thank you for being part of our community.